Mingunta naa diri kanato karon kay ang Ginoo wa raman siya sa panahon sa lingaw-lingaw sa pista, kundi ang Ginoo naa siya sa panahon sa atuang kagul-anan. Paano nga ba magluksa? Yan ang tanong na madalas marinig ngayon sa Sitio Hacienda Filomena. Isang komunidad sa Barangay Binabag sa Bugos City, kung saan bawat bahay, bawat address, may pinaglalamayan. Isang komunidad na pinagbigkis ng kapalaran at nagkrus ang landas sa iisang misa. Labing isa sa 15 nasawi sa lindol na tumama sa Cebu ang nakaburol sa labas ng kapilya ng barangay. Sa isulti sa uban nga wa nakasinati sa lino. Si Tito Edion, catechist ng Roman Catholic Diocese of Bugong. Ang punong abala sa burol. Ang dating nagtuturo ng dasal sa mga bata sa sitio, siya na ngayon ang nagdarasal para sa kanila. Kasi katikis kasi ako, ma'am. So yung mga bata dito, pinagturuan ko sa sa Panginoon. Malapit sila sa akin. Ganyan talaga kami dito. Nagkakaisa. Lakas naman ma'am, ganang yung lindol, ma'am. Napakalakas naman. Saka naman, bring ma'am ba, kanang kuhan ba, more damage, ma'am ba. Kasi hindi namin niisip na nakala yung, kanang yung lindol. Biglaan ba ang pangyayari sa lindol, ma'am ba. Kaya kami, hanggang ngayon, hindi pa ako nakakuhan na, parang may trauma pa ako ngayon, ma'am, sa kulang. Talaga yung lumindol, hindi ko kasi inasahan na buhay pa talaga ako. Gaya ng marami sa komunidad, bit-bit din ni Tito Edion ang trauma ng naranasan sa lindol. Mga kwentong habang buhay ng dadalhin. Natulog na kasi kami. Kasama akong mama, 96 years old. Ayaw pa nga lumakad ni mama. Gumagapang talaga kami, gapang kami. Sabi ng mama ko, Dong, ayaw na akong lumalakad. Ayaw ko lumalakad. Sabi ko sa kanya, Ma, tayo na lang naiwan, Ma. Nakita mo naman doon, Ma, malaking bato. Pag yung malaking bato, Ma, ipapunta dito, matano tayo, kamatay tayo. Kasi yung ka man, nakaganon ko kay ma'am. Gumagapang ako, ma'am. Nandyan si mama sa likod ko. Nagapang. Sabi ko, Ma, huwag mo tayo mamatay, Ma. Sabi ko sa Panginoon, salamat po sa pagligtas mo sa amin. Palagi ako, Panginoon, sa Salmo 91, Salmo 23, nga Lord, ikaw ako magbalantay. Ikaw ang tigpanalipod, you are my protector, Lord, and you are my good shepherd. Sa altar, nakalista ang pangalan ng mga nasawi. Iba't ibang araw ng kapanganakan, iisang petsa ng kamatayan. Kanya-kanyang kwento ng trahedya.
TikTok ang pampalipas oras ni na Giselle at dalawang anak niyang sina John Steve, 10 taong gulang at Zachary, 5 taong gulang. Lalo't mahilig kumanta ang mga bata. Silang mag-iina ang madalas maiwan sa bahay, lalo't sa Cebu City nagtatrabaho ang padre de pamilya na si Mark. Tuwing weekend lang nakakauwi si Mark. Pero sa pagkakataong ito, hindi na yakap ng mga anak ang sumalubong sa kanya. Sobrang bait. Bait naman talaga. Oo, katanong ako sa sarili ko, bakit naman? Bakit sila pa? Dami namang mga bata dyan. Walang respeto, walang ano. Bakit? Hindi sila ang nabagsakan. Mabait yung anak ko. Si Giselle halos hindi makausap. Pero nakwento ang sinapit ng dalawang anak. Pagising sila nung malakas ang buwan. Then bumagsak. Sinubukan ko silang iligtas. Then wala naman dyan sila, ma'am. Then ni-rescue ko sa iyang manghod. Ang sakit, then na-trauma ko. Then wala. Pasabot si buhaton ako. Isang oras siyang naipit sa mga gumuhong pader bago nailigtas ng mga kapitbahay. Pagbangon, siya mismo ang nagukay sa guho, umaasang buhay pa ang mga anak. Nung nag-umpisa sa lindol, ma'am, andun pa ako sa Cebu. Naramdaman din ako na sobrang lakas ba. Pero hindi ko pa alam na sa amin kasama din sa lindol. Nakatawag yung asawa ko ba na umuwi ka na dito kasi wala na yung anak namin, wala na daw. Bagsak ka. Pagdating ko, ma'am, tumiritso ako sa ospital kasi ando na asawa ko. Kaya dinala ng kapatid ko. Binalikan ko na lang yung anak namin. Paalam na namin, wala na. Binalot ko na lang. Sa isang iglap, biglang naulila ang mag-asawa sa dalawang anak. Masakit na. Parang hindi matanggap. May handa na ako sa kanila, labukasan, sa pag-aaral nila. Pinupuluhan ko na sila pang high school, college. Wala na. Wala na lahat. Bagsak na rin ang mga plano ba. Hindi lang mga bahay ang winasak ng lindol, kundi pati mga pangarap na itinaguyod ng bawat magulang para sa kanilang mga anak. Isa na rito si Nel John na nagtatrabaho bilang construction worker sa Cebu City. Bandang alas 7 ng gabi noong Setyembre 30, nakausap pa niya sa video call ang asawang si Joanne at mga anak na babae na sina Ariana Fifth, 6 na taong gulang, at Reyna May, 10 buwang gulang. Hindi niya alam, iyon na pala ang huling beses. Musta. So, mangusta, mangkog basta mahuman ko dito sa trabaho, mangusta, gitu, ano nila. Mahal itong last na kong istorya sila. Mahal, ganda na magmaestra sa kong anak mo, kadako, bitaw niya mo. Mahal tayo na siya yung plano ba, magmaestra, gitu siya. Eskulahan ko yung maayo ba. Yung tao pa, kung bitaw sa kanong kuhan yun para makuhan yun ilang pag-eskwila. Mahilig daw sa bulaklak ang panganay niyang anak na si Ariana Fifth. Ngayon,
bulaklak pa rin ang bitbit ng ama, hindi para ipangiti, kundi para ipangluksa. Hindi na akong balik po daw, ma'am ko. Ma'am ko'y balay po sa mga Medellin. At yung lagi ko dito. Ang tanan lugod kong himaya hangtod sa kahanturan. Amen. Ako nagunahuna unta ko nga di na lang kumuwali, no, kaysa inyong kaguol palang daan makita nato nga lisod kaayo sabton di ay ang gitawag nato og kinabuhi, labi na magsud-ong tani ini daghan kaayong nangamatay karon. Isa ring ama ang patuloy na dinadala ang bigat ng pagkukulang at pangungulila. Okay. Ibon. Mata. Si Ariel, wala pang 3 buwan nang mayanig na ang buhay matapos mawala ang asawa dahil sa kidney failure. Hindi pa nga lubusang nakakabangon si Ariel, ngayon pati ang 2 taong gulang na anak na si Prince Kyle sumunod na rin sa piling ng ina. Sobrang sakit po, ma'am, na mawalan ka ng anak at asawa. Kasi matagal na kami nung misis mag 8 years na kami. Kaya sa ganitong sitwasyon na wala na yung iniwan niya sa akin yung bata, kinuha rin agad. So ang mahirap talaga, ma'am. Kung naasam ka karon kain, lipay na kay ka kay nanakas yung mama. Ay ka kay mo laban man sa papa kain. Magbayaw sina Neljon at Ariel, parehong nasa Cebu City ng lumindol, parehong nawalan ng pamilya. Parehong naiwan sa kanilang mundong patuloy na gumuguho. Mga 2 AM, naabot na midre. Sige lang yapon tog aftershock. Sige pa. Then na pag-abot na ko dre, na nagtapok naman sila dre, hindi bawal man pa adton sa babaw. Yan, i-suggest ko na ako adtoon. Pag adtoon ako doon sa babaw, abot na ko ito mga alas 3 kapin alas 4, kapit mo buntag. Ito, hinahinay ko sa mong balay. Yung lain kayo, sige pag after siya ka to, sige tanaw sa babaw ng nabay matagap. Ito, ano ko sa kung una-una to pag atos mong balay. Pag kita na usang bata, hindi na maging moto na di balik na lang ko sa ubos kay di man ako makuha ng bata kay naman tabunan man. Sa bato. Sa muang atop no na tabunan na flat mo gyud. Halo-halong emosyon mo. Guilt. Na ako sa layo, na wala ko natabangan. Kay lagi para sa ilaha na akong narabaho ko para sa layo para sa ilaha. Kay kung magpundo na may dire, may makaon. Gaya ng iba sa komunidad, hindi alam ni Ariel kung kanino ibubunton ang sisi sa nangyari. Sa isang sulok ng burol, isang anak ang nag-alay ng kanyang buhay para sa pamilya. Si Lady Jean, 17 taong gulang at pangatlo sa 6 na magkakapatid.
Gabi ng lindol, ginising niya ang kanyang mga magulang na mahimbing na natutulog. Sa gitna ng pagyanig, ang kanyang sigaw ang nagligtas sa kanyang pamilya. Pero siya rin ang napuruhan nang bumagsak ang pader ng kanilang bahay. Yung pangyayari kasi biglaan. Para hindi ang tawag na lang sa anak ko yung narinig namin. Sabi ng anak ko, yung si Lady Jane, sabi niya, "Pa, ma, dapaan niyo si Bibi." Tapos, anuhan kami niya, dinapaan din kami niya para hindi kami niya naabutan. Tapos naabutan siya ng bato. Siyang nang nagligtas sa amin. Pag hindi siya sumigaw sa amin, iwan lang namin kung ano nangyari sa amin lahat na pamilya. Tulog kami yung pangyayari. Tapos anuhan na kami ng mga yung kanang halublak. Kita na namin siya nga. Nadapa na siya. Salamat lang po ni Lady Jane nga. Naligtas taon niya. Nga kung kuwan sa kong anak na. Tagaan ng gini. Kuwan sa mag-ampo lang sa Ginoo ba. Sinubukan pa siyang itakbo sa ospital ng amang si Silvestre na nagtamo rin ng mga sugat sa lindol pero hindi na nailigtas pa si Lady Jean. Buhay pa. Sige pa siya ginhawa. Ako man nagigakos. Nagwa pa ni dakdaki akong paasad sa among bahay. Mabuhi madapag sa ospital nga buhi pa. Kaya dugay man magito siyang namatay. Kaya sige pa man siya ginhawa ko. Sige siya tawag sa kuha. Pa, sige anak. Ginhawa siya. Grabe na kong gamay rin sa mother. Kung ako pa siyang madaog unta to, kaya pa nimdagdaki akong pa, kaya rin ta kaya na akong madadaasa sa padunggal sa atin. Adungwa man ito yung rescue. Sakit kay ma'am, grabe ka sakit. Gusto ganda kong buhayon akong anak. Tawag ka rin sa akin. Ginawa pa siya? Sige siyang ginawa. Sige nga pa, sige anak sa kuha. Akong kay ko siya mag-listen mga ikustanan. Pangarap daw ni Lady Jean na maging guro at hanggang sa huli, nagturo siya ng aral tungkol sa sakripisyo at sa pagmamahal na kayang lumampas sa trahedya. Kay anak ka man sa akong Magpasalamat sa Ginoo sa imong pagbuhi karon, makabangon pa ka sunod adlaw. Dagan kay sayon kay moingon karon nga bangon bugo, bangon sugbo. Sayon kay na sa isulti sa uban nga wa nakasinati sa linog, di ba? Pero para nato karon nga naa diri nagsud-ong sa mga patay, makaingon ta, Pader, may pagmatug na lang migbalik, Pader. May pagdi na lang may mubangon, Pader, kaysa pagbangon namo na lang gyapon ang kahadlok sa katalagman nga mahitabo. Araw-araw pa ring bumabalik sa kanilang sityo sa paanan ng bundok si Gregorio, isa sa mga nakaligtas at unang rumesponde noong tumama ang lindol. Dala-dala niya ang mga alaala ng gabing binura ng trahedya ang kanilang tahanan at pamilya. Sa lugar na ito, dating nakatayo ang mga bahay ng mga biktima ng lindol dito sa Sitio Filomena. Pero ngayon, ang makikita na lamang rito ay itong mga debris at itong malalaking mga bato. Mga batong bumasak at gumuho sa kanilang mga tahanan na naging dahilan ng kanilang pagkamatay at pagkaulila. Sa bawat hakbang sa guho, tila muling binalikan ni Gregorio ang dinanas. Ito ang bahay namin. Ang bahay namin at saka dito ko kinuha yung mama ko at saka pamangkin ko. Sobrang liblib. At saka delikado.
Dito ko nakuha yung pamangkin kong dalawa. Yung wala ng buhay. Dito siya nalibing. Si John Steve. Yes po. Si Zachary at saka yung mama niya dito po, nakaupo. At saka patay na sila. Dito ko kinuha si John Steve. Wala nang malay at saka lumabas yung laman ng tiyan niya. Yung matay. Una pong na-rescue, di ba si Ma'am Giselle? Opo, yung mama ko, una po. Tapos si Ma'am Giselle. Dito po sila nakaupo si Ma'am Giselle. Ito kasi higaan lang. Sa gitna ng dilim at pagyanig, sinubukan ni Gregorio na iligtas ang lahat ng kaya pa. Pero sa gabing iyon, 6 sa kanyang mga kamag-anak ang nasawi sa lindol, kabilang na ang buong pamilya ng kanyang kuya Philip John. Dito siya natutulog kasi yung paa niya ini-stainless kasi na disgrasya siya. So nasa labas ba siya ng bahay o nasa sala? Nasa sala po. Dito siya natulog at saka yung asawa at anak niya dito natulog po. Ito yung kwarto nila. Tsaka dito siya natulog. Pag lindol, bumagsak dito. Dumidiretso. Nakita ko doon po, buhay pa. At saka so inubukan kong iniligtas, sinisipiar ko siya. At saka hindi na kasi na siya nakasurvive, namatay siya doon. Saka binuhat ko. Papunta dito para hindi naglagan ulit ng mga bato. Saka inilagay ko dito. At saka dito po nilagay si Zachary, yung anak ng si Zachary po dito ko nilagay. Pag lindol, na-shock ako. Pag gising ko, akala ko panaginip. Yun pala, lindol. Pag tingin ko dito, Nakalim na yung pader, sir. yung pader papunta na sa akin. Dali-dali akong lumabas at saka kinuha yung cellphone ko. Sumigaw yung kapatid kong isa, si Philip. Pintuhan ko din doon sa taas. Pagpunta ko doon, sinubukan ko niligtas. Hindi na naligtas, hindi na siya naligtas. Pinuntahan ko si Philip, sinicheck ko yung asawa niya at dalawang anak niya. Pag tingin ko, ulo na anak niya nakita ko, umiyak ako. Paano nga ba magluksa? Sa panahon na walang makapitan na sagot, dasal at pananampalataya ang naging saklay ng mga taga-sitio Hacienda Filomena. Nariyan rin ang isa't isa. Lapit sa isa, ma'am, kasi kami, ma'am, para bang nagtulungan yung mga kalagayan ng mga tao dito sa Hacienda Filomena. Wala pa ang lindol. Talaga kami, masaya talaga kami dito, ma'am. Kahit ang trabaho namin ay lang dyan sa yun, ma'am, sa farm. Libur na kami dito sa Kami lahat, ma'am, ay papunta kami lahat doon. Sa Magatin kami. Hatid namin sila, ma'am. Kasi, last na lang kasi, last na lang kasi yung mga kamag-anak ko lahat.
Sama-samang inilibing ng mga taga-sityo ang kanilang mga mahal sa buhay. Magkakatabi, gaya ng dati nilang pagkakapitbahay. Sa bawat dasal, bawat yakap, at bawat patak ng luha. Isang komunidad ang niyanig ng lindol at binawian ng lahat. Grief took a village, ika nga. Pero isang komunidad din ang magdadamayan at susubukang tumayo. It will take a village para subukan na masagot ang tanong, paano nga ba magluksa?